Hey, what's up mga ka-adventure, for today's video? Napasyal ulit tayo dito sa may Manawag, Pangasinan upang magsimba at magpasalamat at para na ring matikman ang kanilang mga panindang mga pagkain dito. So yun na nga mga ka-adventure, welcome to Manawag, Pangasinan. At andito na nga tayo sa may Our Lady of Manawag, Pangasinan upang magsimba at magpasalamat para sa ating mga biyayang natatanggap, malit man o malaki man yan. Dinarayo talaga ang Our Lady of Manawag ng napakaraming mga deboto galing pa sa mga iba't ibang bayan. At pagkatapos nga naming magsimba mga ka-adventure, dumako naman kami dito sa may bandang likod upang magtirik naman ng mga kandila. Dahil nga kami nandito mga ka-adventure, birthday kasi ni Adventure's wife. O diba? Para lang kaming mga artista. Umakyat nga tayo dito sa may bandang taas. Ay napakarami palang paninda nila dito. At marami nga tayong pwedeng pagpipili ang mga souvenirs dito. Tulad ng bracelet, keychain, ref magnet at marami pang iba. At hindi mawawala ang mga binta ditong mga bukayo, tupig. Na dito mo lang makikita at mabibili sa may Manawag, Pangasinan. Kaya naman nag-order agad tayo ng kanilang pinagmamalaking tupig. 25 pesos for only 100 pesos. Guys, dito tayo ngayon sa may Manawag. Kakatapos lang natin magsimba. Bibili po tayo ng tubig. At mayroon nga silang pa-pre-taste dito kaya titikman natin. Manit-init pa. At ang lambot. At malakit. Ay grabe, yumminess promises. Napakarami pa natin pwedeng mabili ditong pangpasalubong. Mayroon tayong mga iba't ibang mabibiling kutkutin dito at iba't ibang klaseng prutas. Tulad ng mga chiko, naglalakihang mga bayabas. At mayroon pang hinog na atis. Oh, naku mga ka-adventure, napakasarap tang mga ito. At mayroon nga din silang suha o di kaya na may pumilo dito. Napakadali lang silang mahanap mga ka-adventure dahil nasa palibot lang sila ng Our Lady of Manawag Church. At pagkatapos nga nating magsimba mga ka-adventure, dumaan pa tayo dito sa may sikat at dinadayo ng karamihan. Dito sa may Food, Music and Park na matatagpuan lamang sa may poblasyon, Manawag, Pangasinan. Quality. Sarap sir, Imas. Imas. Si Boss Arman, kalibre niya ng rice. Ito yung ang libre, baka lalaban ng iskito. Siya pa lang. Dito nga sa may Food, Music and Park mga ka-adventure, madami tayong pwedeng mabibiling pagkain dito. Pero dahil nga sa sunod-sunod na ulan, ilan lang silang nagbukas dito. Andito pa nga ang Kabingas Paris-Pares. Andito rin ang Shishlish Hub at Uncle G's Paris-Pares. Andito rin ang Tamudachi na kung saan pwede kang makabili ng Korean, Japanese, Chinese foods. At shoutout nga pala sa mga estudyante ng Litran Colleges. At dito nga sila nagme-merienda pagkatapos ng eskwela. At napakaway na rin natin yung mga ibang customer nila dito na galing pa sa iba't ibang karatig bayan dito sa may Manawag. Ang Food, Music and Park nga pala ay nagbubukas mula alas 4 ng hapon hanggang alas 11 ng gabi, Monday to Sunday. Mayroon nga daw silang shoutout. Shout out! Shout out? Kay bebe niya. Shout out kay bebe ko. Ay, sana all. Ano nga pala? Yung expo! Pares na tayo kami. Sana all, sana all. So yun na mga ka-adventure, pakicomment na lang kung taga saan kayo para malaman ko kung saan napapadpad itong video ko.